Tingka. This is Manju. Hi, ikaw dito, ha? Dito ka. Hi! Hi! So, mag-unboxing po tayo ng mga gamit for cats. So, So, nag-order ako sa Shopee last, I think November 30. Bumili ako ng mga gamit for cats niya. So, open na natin dahil meron tayo makikita pusa dito. By the way, Manju is our newly adopted cat. He's around 4 to 5 months according to his foster parents, fur parents. Ang kulit niya, diba? Diba mapag-start? Ay, left. Aray! Sorry. Baka magkamakali. Ah! Manju! Baka mamupit kita. Diyan kay mama. Mamaya. Oh, wait lang. Ala! So, excited na si Manju makita yung mga gamit niya, no? Tinaman. Nag-aamoy na. Excuse me. So, ito yung binili namin. Yung makulit pa rin yung pusa dito eh. Mo. So, this is what we bought last November 30. We bought a cat litter. I forgot the size. 40 by 35, I think. So, ito siya. Kasi nagtanong ako ng cat litter nga dun sa malapit na pet store. And it's around 500 yung isang ganito. Tapos yung mismong ganito niya, yung liter, ay around, I don't know, 300. So, doble siya ng price ng sa Shopee. So, sa Shopee na lang ako nag-order. Gusto natin. So, we got Magbakulit naman, Manju. So, one of the reason why bumili na kami ng cat litter is because may 4 na kaming pusa. We have this Manju, we have Ellie. Ito, yung lagi namin kasama sa unboxing before. And we have another 2 kittens. Ewan ko, bigla lang silang sumulpot sa gate namin. They are both tri-colored kitties. So, we decided to buy this one para hindi na mangamoy kapag nagpupup yung mga pusa. So, I bought the color pink one. Kasi wala lang. Favorite ko yung pink eh. So, ito siya. Ito yung sa cat litter. Yeah, Manju naman. Sa cat litter. Ito kay mami. Gusto na niya, oh. Ito yung sa cat litter niya. And then we bought. Meron siyang free na ganito. I forgot what this is called. Kasama na siya ito. And then we bought this one. Cat litter. Pang pet care. Ayan. Hindi din, no? For the base video. Ayan. I will just put the prices down below, or I will just
lagay na lang namin sa description box yung prices and yung shop na binilhan namin ito. So, this is 6 liters. Ayan. I think around 120, 160 lang yung price nito. Compared sa pet shop na tingnan namin last time, around 300, 400 ata. So, mas nakakatipid sa Shopee. 550 ito, lagayan. Yun sa ano. Ayan, select namin. Next is we have nail cutter. Next is we have nail cutter. Yung nail cutter ay may nail file na. Of course, I chose pink. So, try natin i-open. Ayan, so ito yung nail cutter. Open natin. May kasama siyang nail file. This is for cats and dogs. Ayan, yung nail file. Then, ito yung mismong nail cutter. So, ito yung mismo nail cutting. Next is, I bought this 3 na color. Ay, 4 pala. Kasi nga, as I've mentioned, we have 4 cats now. This is for the twin series that we have. Hindi ko alam. Siguro mga bago pa lang talaga siya ng pang. So, ito. 2 shades of pink. Then we have this for the orange cat, which is Manju, and then we have this for si Ellie ay somewhat like parang yung tuxedo na color sa cat. So, yun ang pinili ko for Ellie. Kunin ko nga si Ellie, wait lang. Since umakitas tayo sa Ellie, we have Manju here. So, try natin ito. Adjust natin yung color. Teka lang, be. I like this. Kasi tapos ginawan din na mama ng way para makadaan pa rin sila sa kisame. Ayan, wait lang, bebe. Aray ko! Wait lang. Malag pa rin. Ang kulit. Oh, grabe. Manju. Manju dito ka. Si Ellie na nga lang. Ayan. Ellie. Gusto mo nan? Maluwag sila. Ayan. Ay! Ayan. Ay, nako, Manju. Ayan, maluwag. Maluwag, bebe. Hindi kita sa camera. Ako si Manju. Ay! Trip na trip nito yung mga ani. Ito na siya. Ayaw na lang marap sa camera. Sa yan. Tapos yung sa dalawa, andun pa sila sa ano yun. Sa box nila. Hindi pa to kasha dun kasi ay! Hindi pa to kasha dun sa dalawang ano, maliit. Oh. Siwan! Ito kasha kasi maliit pa sila, talagang parang kakapanganak ko. Oo, nakalaro. Ano yun? No, baka sirain mo pa. Bitaw. Hindi ko alam ba't hindi na-open. Ano yung file? Lagay na natin itong 6 liter na cat liter.
ayan, ganun lang siya. Nilagay lang natin dito yung cat litter. And then, ganun na. Ayan. So, ayan na. Kasya ba? Ayan, dyan sila magpupupo. Ayan. Papaliguan lang ngayon yung dalawang pizza. Uy, hindi ang kinakain. Ginagawa mo. Hindi ang kinakain. Wala ka ba? Trade ka. Hindi yung kinakain. Ha? Diyan na pupo, hindi dyan nakakain, okay? So, ayan lang po. Bye-bye!